Okay guys, another rescue number 2. So may pupuntahan na naman tayo ngayon. So ang oras ngayon dito is 4:30 ng hapon. So medyo padilim na ngayon dahil winter. So mabilis magdilim dito. So ngayon pupuntahan natin yung isa sa mga kababayan natin na nag-frozen yung battery. So papalitan natin ngayon ng battery. So madaling trabaho. Hindi naman madali, kaya lang at least kahit paano papalitan na lang natin. Hindi na tayo magda-diagnose ng hirap-hirap. Pero kasi ngayon sa weather ngayon, most of the time ang nagiging problema is yung battery. Either nagpo-frozen o nadi-discharge dahil sa lamig, especially kapag hindi mo pinaandar ng ilang araw. So kahit na nga minsan paandarin mo ng sandali lang, ang nangyayari is nadi-discharge agad dahil sa lamig. So kung hindi mo papalitan ng battery, mapapaandar mo siya, pero kinabukasan at gagamitin mo na, hindi mo na uli siya may start. So another boost na naman ang gagawin mo. I-boost mo naman yung sasakyan to start the car. But the thing is, hindi mo kailangan lagi mag-boost. So to remove your stress, so magpapalit na lang tayo ng baterya. So magkita-kita tayo sa site mamaya. At ngayon na araw ng linggo, bukas pasukan na kasi. So kailangan nila ng sasakyan papunta sa work. Pero ako ngayon, instead of pahinga, tutulong muna tayo sa kanila na mapalitan para bukas makapasok din sila sa trabaho tulad ko. So yun ang problema dito sa Calgary ngayon, dahil sa ngayon sa lahat naman ng lugar dito sa Canada ay masyadong malamig. So ito na yung pinakamalamig na naitala sa taon na to. So nangyari pa to last 1893, yun ang sinasabi, no? So yun ang history sa weather na ganito. Ang tagal na ng ilang daang taon na dumaan bago naulit itong lamig na to. So hopefully matulungan natin sila after natin magpalitan ng battery. So magkita-kita tayo mamaya, and then tingnan natin kung ano natin magagawa. Okay, see you. Okay, dito tayo ngayon sa parts. Bibili muna tayo ng battery para sa ikakabit nating parts. So ang pangalan ng is Auto Value, no? Value. Bilihan ng parts dito. So open pa sila.
Ayos mga guys, meron na namang natuwa sa atin ngayong araw na to. So na pwede nating matulungan, no? Ganitong mga pamamaraan lang. So at least matulungan natin sila. So maraming salamat. Please subscribe my channel and yeah, see you next time. Bye.